Ayan, sila mo. Kahit dito sa ano, sa McDonald's. Ganito pa rin kami. Nakasisip pa rin. Kain tayo. Lunch time. Bakit nawala? Kain tayo. Ito, kakain ako ng ano, burger steak. At saka manok chicken. Gutom ako rin. Ang dami ko lang nilakad. Ngayon lang ako mag-aalmusal. Almusal at lunch ko na ito. Kaya dalawa yung in-order ko. Isang ganito, saka isang gato. Grabe ah. Kain tayo, kain. At saka meron pa akong coke. At saka meron pa akong tubig. Ayan, baka mabulunan ako eh. Ayan, kain tayo ah. Ayan. Ayan ah.
Maingay nga ba? Narinig ba yung ano dito, yung kanta? Ay, wala na. Kaling tayo kan. Gutom ako sis. Maingay ba? Maingay ba yung kinaroroonan ko? Alam mo sa parte ng manok, ang pinakagusto ko lang sa pakpak. Hindi na ako kakain kung walang pakpak ang manok. Sarap. Nagmamadali akong kumain kasi nilakad sa ako eh. Punta pa ako sa bangko, tapos meron pa akong kamiting. Ayan. Kaya, madalian yung kain ko. So, pansamantala, naglag lang ako sandali dito at para kabawas tayo, masubukan yung kaya din ako makain. Ayan. Punta ko sa McDonald's Bingayan. Pangasinan. Ito. Ayan. Ano tayo? Kasi lang kaya mabilis akong kumain kasi malala ka rin daw. May mag-aantay sa akin, ayaw kong mag-aantay sa akin. Gusto ko ako yung mauuna. Kasi nakakaya naman kung iintayin pa nila ako. Harap. Namas pa yung manok dito, talaga promise. Kaya, alam mo na kung nakapunta na ito eh. Diba? Kung mayroon pa siya, pagka hindi itong sitwasyon, hindi makalabas-labas. Kaya, ito gano'n mo. Ay! Hey, hello! From Singapore, Kulinsing! I'm here, outside. McDonald's. Because I have meeting. Nandiyan yung ko. So, Singapore. Working from Singapore. Saan tayo? Mamadali akong kumain, promising. Ilang minuto lang ako dito kakain. Mga 11 minutes na ba ako? Ayan, mag-12 minutes na ako. So, maraming salamat sa mga Maria. Hindi ko mag-shout out sa inyong lahat. Thank you sa mga bigyan ninyo sa akin. Kumakain ako dito. Pero kaya ngayon, hindi pa niyo kung paano ko kumain. Nakita ko sa inyo kung paano ako kumain. Kaya lang naman. So, ang hanap talaga ng ganitong sitwasyon, Meron yung dito eh. Upuan. Tapos bawat isang table dito, isang upuan lang. Pag maliit, isa-isa lang. Kaya, makasama kami ng brother ko, naman sa kabila. Ang karat nito, dyan sa kabila, nasa
bawal. Kailan kasi wala ko naman sa doon tao. Parang nakakasawa. Pero okay lang yun. Masarap naman lang yun siya. Ayan, marap na ako matapos. Sarap? Ang gangan manok na ito. Ayan, tapos na ako. May akong gusto akong kanin. Umpusan ko na lang. Saka yung simpleng salsa. Ayan. Tapos na ako. Parang ang gusto ng buhok kapag lang kayo kasi ano, mas classical ako eh. Mahirap ang maging mahirap. Walang sarili yung sasakyan. Ay, salamat kayo na. Nanginginig na ako sa gutom. Kasi nakapilang ako sa bahay. Tapos, hindi ko, bit na ako. Lagi, parang nag-light time siyang kuwan. Saka nang pahinga na ako ng konti. Tapos, mas naulit ako. Sobrang lamig naman. Parang nagulat din dito ako sa lamig ng... Ay, may dyan shout out dyan. Sa'yo. Hindi sa pag-bigi-bigi mo dyan. Kasi kita niya tayo ipin ko eh. Hindi ka no? Pag cellphone ka nag-live, hindi lang makikita no. Kapag yung ano lang, kailangan bago mawala, kailangan mabasa. Kasi hindi na pwedeng mabalikan eh. Kasi nakaganyan na. Nakapahiga yung ginawa ko, hindi siya nakaganyan. Hindi siya nakaganyan, hindi siya nakatayo. Amelia, thumbs up na pretty host. Thank you sa patthumbs up mo dyan. Maraming salamat sa pumili ng dahal. Kasi na kayo at hindi na ako magtatagal. Hari din ako agad. Kumaan talaga ako rin. Kumaan. Kilala mo ako? Amber Pilia. Amber Pilia? Hindi. Pakikilala ka sa akin sila. Nasingitin niyo ang Pilia. Maraming salamat. Nakin na ako. Maraming salamat sa pag-ibigay, sa pagdala mo sa aking bahay. Maraming salamat sa inyong mga patomsak dyan. Amber Villa, pretty sport. Amber Villa? Hindi ko matandaan eh. Pwede bang i-introduce mo ba yung sarili mo sa akin? Kasi, Amber Villa, hindi ko alam. Hindi ko tandaan. Sino tumatawag sa'yo ng ganyan? Amber Villa. Anong tawag na pretty host?
Nagulat ako. Alam ko, naalala ko na, sinula ganda. Nalala ganda. Naganda ka siya sa'yo. Thank you very much. Oo, naalala ko na. Ikaw lang ang tumatawag sa akin ng ganyan. Tama ba? Tama ako, di ba? Oo, siyempre. Ikaw naman ang tumawag sa akin ng ganyan eh. Eh, kadalasan kasi yung sabi sa akin, ano? Ano bang tawag sa akin eh, ano? Sisi, bakit ka nag-iisa? Kasi yung kasama ko nandun sa kabila. Hindi kasi kami pwedeng ano, magkadika dito sa rig ng maklo. So, isa-isa lang dito talaga. Isang table, isang tao. Layo-layo. Yung brother ko nandun sa kabila. Kumain ako dito kasi ano. Nagutom ako. May business meeting ako. Kaya, nagmamadali ako. Ayoko kasi mag-salata ako. So, kumain muna ako. Oh, social distancing talaga. Saka, hindi pwedeng nandulok. Lahat. Kami dito mayroon ganito, may ganito. Ay, para ka na mag-uwi. Ano ba yan? Kaya, ayun. Ang gulo-gulo na ng buong ko kasi dami ko nang pinuntahan, luwag. Kaya, ayun. So, naghintay na yung ano ko, yung kapatid ko sa labas. So, hindi na ako magtatagal. Gawin ko na lang 20 minutes. Para naman maka 20 minutes ako dito sa live natin. So, thank you ha. Maraming salamat sa inyo dyan. May ngay ba? Nalaganda, may ngay ba dito sa tinatawag? Ayan, magka 20 minutes na ako. So, ano ba mo? Alis na tayo. So, mag-off na ako ha. Ay, hindi, mamaya na lang. Hanggang sa labas na lang. Ayan. Naka-mobile dito naman pala ako eh. So, okay lang din. Ayan, mega shout out sa ating lahat dyan. Hi, nandito ako sa McDonald's. Ito na yung sunglass ko. Ang init. So, dito tayo sa McDonald's. Dito tayo sa McDonald's, Lingayen, Pangasinan. Ayan. Pwede pa akong ano?
magic mo